Hello guys, good evening. So, ayan nga po, we're back and welcome back to this My Day vlog. Ayan nga po, hindi po itong buko ang fini-feature ko ngayon, but we have something to tackle about. Actually guys, I wanna share with you, as I browsed kasi from the internet, sa Facebook, particularly, nakita ko yung isang poster about LED lights. Ako ngayon medyo napapahilig tayo sa LED kasi nagpapaganda siya especially pag gabi dito sa paligid ng bahay. Ngayon guys, sinubukan ko nag-order and then unexpectedly dineliver agad ng JNT after wala pang isang week kaya nagulat ako noon na bigla ako nagkaroon ng package. Medyo mahal nga lang siya. Kaya lang sulit na sulit naman yung bayad. So yan guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko. Kasi hindi ko rin alam kung saan ko ikakabit actually yung LED light na nabili ko. Pero kung sa ceiling kasi medyo may mahihirapan ako, sabi ko, sa pagkakabit. Tsaka it's just 5 meters. Kaya baka mahirapan ako. Ngayon naisipan ko YouTube ito at nakita ko na pwede siyang ilagay sa TV, pwede siyang ilagay sa working table natin at sa computer. Naisip ko na mailagay sa bed. So ipakita ko sa inyo kung paano yung ginawa ko. So actually guys, ito yung ulo ng bed ko. Actually nilagay ko yung LED dyan. Ayan, yung nakikita yung white line dyan. Yan yung LED light. So dumaan siya sa gilid dito, tapos sa baba, sa side ng bed, tapos hanggang dyan, then mag-e-end siya dito. Hindi ko na nilagyan dun sa kabila kasi 5 meters lang siya, hindi na nagkasya. So nandito yung saksakan niya. So meron tayong remote control dito. Okay, kung gusto nating makita kung nagpa-function ba, okay, pwede nating ipindot yung on. So ayan na siya guys. Ayan, pwede siya. So, ako lang yung nagkabit dyan, guys. So, DIY yan. Do it yourself. Walang professional assistance for the first time. So, yan, guys. Ang epekto nito, pag klinos yung ilaw, ayan siya. So, kung makikita ninyo, medyo social, Kahit ordinary bed lang siya, magiging parang social, lalo na paggabi. So, kung gusto mo palitan yung ilaw, ayan. Nasa controls lang yan. Sa remote control. Okay, so yun nga guys. So yun nga guys, hindi ko ginawa tong video na to para magyabang pero gusto ko lang i-share yung idea kung saan natin pwedeng ilagay yung LED light. Kung meron man tayo or interesado tayo mag-order. So yun nga guys, pwede tayo maglagay ng LED light sa ating kama para mas comfortable tayo matulog. O, diba? Mas masaya yung experience while we are sleeping. Kasi may mga sleepless persons ngayon, para mas maging comfortable siguro sa pagtulog or mas excited tayo sa pagtulog. So ayun nga guys, pwede natin gawin tong idea na to to make our sleep more exciting and longer and lasting. Baka mamaya hindi na magising. So yun guys, thank you so much for watching this video. If you want more, watch more in the future for the future posts. Thank you so much. I love you guys.